Okay, good morning, guys. This will be our next module, composite functions. So, module 3.2. So, last time, ang naging topic natin last time is on, kung naalala nyo pa, we have addition, so F plus G. We have subtraction, F minus G. And we have multiplication, F times G. And we have division, for example, F divided by G. So I hope na kompleto nyo na yung outputs natin na kailangan nyo for those module 3.1. Okay? So this time, composite function tayo So sana siya? So ito siya, composite function. So the composite function, so based on definition, is denoted by F, F circle G. So F, parang ganito tulis ulit yun F circle G. Right? So this function is defined by, so f circle G is simply equal to f of G of x. So f of G of x. So yun ang basa kanya, f of G of x. Okay, so for example, number 1, I have here f of x is equal to 3x plus 5. And I have g of x is equal to 4x minus 3. So the instruction is find f circle G. Okay? So just like last time, so simula tayo lagi kay notation. So sabi natin, f circle G is equal to f of G of x. Okay? So huwag kakalimutan yan. That is the composite function. Notation for the composite function. Next, after that, syempre, walang kamatayang substitution. Now, take a look at, take note of this. So, yung g of x ko here, ay napalitan lang naging 4x minus 3. Saan ang galing to? So, take note that g of x is equal to 4x minus 3 at yun ay base sa ating given. Okay? So, yung f of g of x natin here becomes f of 4x minus 3. Okay? The next step. So, substitution again. Saan naman ang galing itong substitution na to? So, for every x in f, lahat ng x sa loob ng ating f, which is, in this case, 3x, lahat yun, yung x na to, mapapalitan ng 4x minus 3. So, mapas nyo 3, originally that is 3x plus 5. Yung x naging 4x minus 3. Okay? Next. Butahin ko lang muna itong nakakalat na ito. So, after that, 12x minus 9. Saan ang galing kaya si 12x minus 9? This one. So, take a look at this one, this 3. So, distribution. So, distribute 3 times 4x will give us 12x. Then, 3 times negative 3 is negative 9. Then, simply copy plus 5. Next step, simplify. Ano pa simplify natin? Collect similar terms. So, 12x. So, wala nang ibang terms siya containing x only. So, copy 12x. Then, negative 9 and positive 5 can be combined to form one single term. So, negative 9 plus 5 will give us negative 4. So, therefore, guys, f circle g of x is equal to 12x minus 4. So, tingnan natin kung, paliwanag ko lang ng konti kung ano ba yung essence ng f circle g o yung composite function natin. Okay? So, naalala nyo pa, a function can be considered as a machine. So, meron tayong input, meron tayong process, may process dyan, tapos merong output. Okay? So, kung naalala nyo pa yung example natin, yung cow. Yung baka, gagawin ko ng baka.
Yan. Yung apat na paa. Yes, yan. Galing-galing ko mag-drawing. So, yan. Baka yan. Pagpasok sa makina, yan. Ipaprocess na siya. Paglabas niya, magiging corn beef. Corn beef. Yan. Diba? Yung naalala niyo po example na yan. Now, sa composite function, immediately, yung output natin na to, na corn beef, ay magiging input para sa second machine. Okay? So, in this case, yung G of X, ito, siya yung para sa first machine. At ang tatapos ng pinaka-proseso ay si F para doon. Halimbawa, dito, ang resulta ng G of X, nagpasok ka ng baka, lumabas ay corn beef. Ngayon, sa machine B, kay F, papasok mo yung corn beef na papasok mo dyan. Kasi paprocess yun dyan, may processing dyan. Paglabas, ano na, ginisang corn beef na. So, luto na yung corn beef, gisado na. So, yun yung composite function. Meaning, sa F circle G, pag pinasok mo yung baka, ang labas ay ginisang corn beef na. Ginisang corn beef na agad. Okay? So, that is composite functions. Okay, so let's take a look at another example. So, I have here, so the same given siya. Ne? So, f of x is 3x plus 5 and g of x is 4x minus 3. But the question now this time is, what is g circle f? So, kanina, guys, yung tanong natin sa first example natin, what is f circle g? Which is by notation, this means f of g of x. Ba? Now, we are asked for g circle f. So, sa tingin nyo, ano kaya magiging katumbas ito? Yes, that is g of f of x. So, yan siya dapat. Okay? So, g circle f. So, next step natin. So, g circle f is equal to g of f of x. Next step, siyempre, walang kamatayang substitution. So, ano yung mga na palitan? So, f of x becomes 3x plus 5 because based on our given, f of x is equal to 3x plus 5. Okay? Next. This time, focus tayo kay G. Okay? Lahat ng x ni G. Okay? Lahat ng x ni G. Sana all, maraming x. Lahat ng x ni G, in this case, isa lang naman pala ang x niya. Ito yung katabi ni 4, kay 4x minus 3. So, yung x na to ay mapapalitan ng 3x plus 5. Okay? So, ito nyo itong 4, ito. So, kanina siya ay 4x minus 3. Again, yung x na to, mapapalitan, magiging 4 times 3x plus 5 minus 3. Yan nga siya. Okay? So, medyo nakakagulo doon, pero pakititigang mabuti yung screen, then tingnan nyo saan napunta yung mga numbers. Okay? Next, distribute na natin. So, 4 times 3x will give you 12x. 4 times positive 5 will give you positive 20. Then, then simply copy negative 3. Okay? Next. Simplify. So, collect similar terms. So, we have... may nagpapataya po ng weteng. Wait lang. So, 20 minus 3 will give us positive 17. So, 12x plus 17. Okay, so one more example. So, walang kasawaan to, Kasi napakasimple lang ng composite function. Medyo nakakalito lang sa simula. But kung makakasanayan nyo,
Madali lang siya. Okay? So, I have here f of x is 2x squared plus 5x minus 2. And bakit ba ang ito? This is n. And g of x is 2x plus 5. Okay? Find f circle g. So, first step, so, siyempre wait lang, notation. So, f circle g is equal to f of g of x. Next, substitution tayo. Sino mapapalitan? Si g of x. Si g of x ay magiging 2x plus 5. Okay? Tingnan natin. Ayan siya. So, f circle g is f of 2x plus 5. Again, focus tayo kay f. Lahat ng x ni f ay magiging 2x plus 5. So, sino-sino lang ba yun? Ito po, yung katabi ni 2x squared. Sa 2x squared. Saka sino pa? Yun, dalawa yung x na ngayon, ha? Saka yun pa, yung katabi ni 5 sa 5x minus 2. Dito natin. Yung 2x squared. Ano? 2x squared. Ulit ko lang dito. Plus 5x minus 2. So, ito yung mapapalitan natin, ha. So, this x and this x will become 2x plus 5. Tingnan natin kung paano ba mangyayari sa susunod na kabanata. Ayan siya ngayon. So, 2x squared. So, magiging 2x squared maging 2 times 2x plus 5 squared plus 5x. X becomes 2x plus 5 minus 2. So, yun ang nangyayari sa ating substitution. Okay? Next, simplify. So, sino kaya yan? Sa PEMDAS, syempre, parentheses, exponent, multiply, divide, add, subtract. So, unahin muna natin, meron tayong exponent yan. So, exponent natin is, ito, yung 2x plus 5 squared. So, evaluate muna natin siya na. Paano ba evaluate si 2x plus 5 squared? Kung mo ito kakalabas yan. So, it becomes 2 times 4x squared plus 20x plus 25. So, this one, ito. Bibilugan ko na yan, becomes 4x squared plus 20x plus 25. Saan lupalop po kaya nang galing yan? Tingnan natin mabuti. Review natin grade 8 square of a binomial natin. So, in the square of 2x plus 5 or 2x plus 5 squared, it should be understood that this is equal to 2x plus 5 times 2x plus 5. Diba yung 5 squared, halimbawa 5 squared. This should be understood as 5 times 5 or simply 25. Okay? So the same with 2x plus 5 squared, this should be understood as 2x plus 5 times 2x plus 5. Balikan natin yung multiplication natin ng functions. 2x plus 5 times 2x plus 5, naging ganito. Saan ngayon ang galing yan? So last topic lang ito mga kapatid. Kung naalala pa natin. So this is 2x times 2x is 4x squared. Then 2x times positive 5, that will give you 10x. Then, dito naman tayo kay 5. 5 times 2x will give you 10x. Then 5 times positive 5 will give you positive 25. Okay? Then collect similar terms. So, sino lang pwede pagsamahin dyan? Yes, tama. Pwede natin i-combine yung dalawang 10x na to. 10x, 10x, we will have 20x. So, our answer for this part, or the square of 2x plus 5 is 4x squared plus 20x plus 25. So, doon. Kaya meron tayong ganire. Okay? So, plus, so, yung ballpen. So, plus 5, ito yan. So, kinopya ko lang to. 5 times 2x plus 5. Minus 2. So, simply copy minus 2. Okay? Next.
Distribute tayo. So, isa natin pamigay yung mga nasa parentheses. 2 4x squared will give you 8x squared. 2 times 20x, 40x. 2 times 25, positive 50. Okay, dito tayo sa second group. Plus, positive 5 times 2x, 10x. Then, positive 5 times positive 5, positive 25. Then, so minus 2. So, simply copy minus 2. So, ano kaya susunod? Siyempre, pag final answer na, kailangan doon tayo sa collect similar terms. So, lahat na lang pwedeng i-add or subtract. So, sino-sino lang yon? So, 40x, so positive 40x can be combined with positive 10x. And it will give you positive 50x. Okay? Then, si positive 50, combined kay positive 25, alam mo yun, positive 50 plus 25, that is 75. Minus 2 will give you 73. So therefore, F circle G is equal to 8x squared plus 50x plus 73. Okay po ba? Ay, nangyari na sa button ko. Okay, class. So, last example tayo. So, I have here the same given, 2x squared plus 5x minus 2 for my f of x, and 2x plus 5 for my g of x. We're now looking for g circle f. Siyempre, unang-una notation. So, it should be understood by now that g circle f is equal to g of f of x. Ano susunod dyan? Siyempre, substitution. Replace f of x with what? Ito yun na, ito ipapalit natin ngayon. 2x squared plus 5x minus 2, at ganda dapat ang kakalabasan niya. G of 2x squared plus 5x minus 2. Okay? Ito, huwag yun ang pansinin ito. Maliit na nakasulat yan. Next. So, 2. Ano kaya? Lahat ng x ni G, kay G tayo focus. Lahat ng x ni G. Sino-sino lang ba yun? Ito lang, nag-iisa lang yung x ni G. Yung katabi ni 2 sa 2x. Lahat, yung x na yan will become 2x squared plus 5x minus 2. Ito siya. Naging ganito na siya. So, kanina, 2x. Ngayon, naging 2 times 2x squared plus 5x minus 2 plus 5. Kasi meron pa siya yung plus 5. Ito yung plus 5 na yan. Okay? Next. Siyempre, distribute niya. Susunod dyan eh. So, 2 times 2x squared, 4x squared, 2 times 5x, positive 10x, 2 times negative 2 is negative 4, then plus 5. And finally, combine similar terms. So, sino-sino yung pwedeng combine? So, 4x squared as is, 10x as is. So, we can only combine negative 4 and positive 5, and that will give us positive 1. So, we have 4x squared plus 10x plus 1. Okay? Okay, guys. So, essentially, mayroon pa palang isang slide. So, this time, I am given, wait, I have here 3x minus 2 for my f of x. G of x ko is 2x plus 8. Medyo kakaiba lang yung tanong. What is f circle G of 1? Kanina, f circle G of x. This time, f circle G of 1. Okay? But the process is still the same. Huwag niyo munang pansinin si 1. Okay? So, the same notation. F circle G of x is equal to f of G of x. Next, f circle G of x is equal to f of 2x plus 8. Saan nanggaling ulit yan? So, yung G mo ay naging 2x plus 8. Okay? Next, focus kay F. Tingin kay F. Lahat ng x ni F. Sino lang yung x ni F? Ito lang yung x ni F. So, tabi ni 3x. Ni 3. Sa 3x. So, that x will become 2x plus 8. Ito siya. Naging 3 times 2x plus 8 minus 2. And next, distribute 3 times 2x, 6x.
3 times positive 8, positive 24, then copy minus 2. Ito siya. Then, combine similar terms. Sino kaya pwede combine dyan? Siyempre, very good. 24 at negative 2. 24 minus 2 will give you plus 22 or positive 22. So, therefore, f circle g of x is equal to 6x plus 22. Okay? Pero, tapos na ba yun? Hindi pa. Kasi ang pinapanap sa atin, f circle g of 1. O, tingnan natin ito. Susunod, f circle g of 1. Ano nang ginawa dito? Focus na ngayon natin ay kay 6x plus 22. Yung x na to, naging 1. So, therefore, the same here, this x will become 1 plus 22 plus 22. So, may kakaroon tayo ng 6 times 1 plus 22. Okay? Magiging, o multiply, 6 times 1. So, identity is still equal to 6. Bring down plus 22. Then finally, combine similar terms. 6 and 22 will give you positive 28. So therefore, f circle g of 1 is equal to 28. Pero guys, alam niyo ba mayroon pang isang paraan paano masolve yan? Okay? So gusto kong pag-aralan nyo na kaya nyo malaman yung 28 na yan, kaya nyo masolve yung 28 na yan, nang hindi nyo na pinagdadaanan itong mahabang proseso nito. So, nandiyan lang lahat yan sa inyong mga harapan. Okay? Okay guys, so bago ko tapusin ang ating lesson for this week, sagutin lang natin itong madalasan natatanong sa GC. Sasagutan po ba lahat ng nasa module? Yan, sino-sino kaya yung mga nagtatanong ng mga ito? Okay, so one point to consider guys is that your module is called an SLM. Okay, so as an SLM, so nandiyan yung isalitang self-learning module, meaning it contains instructions na that will enable you as a student, kahit sa bahay ka lang, kahit mag-isa mo lang, kaya mong matutunan yung general mathematics. Okay? Kahit ikaw lang, kahit wala kang teacher na kasama dahil dyan sa module na yan. Okay? Tandaan nyo mabuti that your SLM is your teacher. Nasa loob ng bawat pahina niyan, lahat ng instructions kung paano mo matututunan yung mga topics. So, nagtatanong siya sa simula, what I know, ano ba yung alam mo na, then magbibigay siya ng mga lessons, then activities, so, then assessment sa dulo. So, siya yung teacher nyo na nakasama sa bahay. Okay? Kaya napakahalaga ng papel ni self-learning module. May maring sabihin ng iba. So, hindi man talaga ako palabas siya, pero mahilig ako manood ng YouTube videos para matutunan ko yung general math. Manood ako ng YouTube videos, kung ano man palabas. Okay? Or nagpapaturo ako sa klase kong marunong. Okay lang yun. Okay? Very good yun. So, okay, so puntahan natin yung isang part, yung what I know, yung kauna-unahan yung makikita doon. So, what I know, so the aim is to assess para malaman kung meron ka na bang background knowledge doon sa pag-uusapan pa lang na topic. Yung iba nakakapagpasa sa inyo ng what I know, may sagot na dito, may sagot na sa number 1, ano ba? May sagot na sila sa number 1. Okay? So, ibig sabihin, kung may sagot ka yan at tama yung sagot mo, meaning, sa simula pa lang, okay, very good ka na. Alam mo na yung topic. Therefore, siguro hindi mo na kailangan pagsagutan yung the rest ng ating module kasi alam mo na eh. So, kailangan ba sagutan ng what I know? Kung ikaw ay isang mabuting estudyante, okay? Kung ikaw ay talagang interesadong matutunan yung math, sasagutan mo yan. Okay? Sasagutan mo yung number 1, f circle g of x. Ha? Ano daw? Ha? Ano to? Okay, wari lang, magkano ka dyan? F circle g equals x plus 5 circle x squared plus 2x plus 3. So, halimbawa lang yan. Sino yung sagot mo? Okay? Natitingnan mo ngayon kung tama ka. Tama yung sagot mo. Para makita mo na, nung una, wala akong kaalam-alam dito. Pero pagkayari nung nabasa yung module,
Ba, magaling nga. Napakaganda ng aking improvement. Then meron ding assessment kung saan ito yung nasa pating dulo na para naman malaman ni module, malaman through your module kung yung dapat mo bang matutunan ay natutunan mo na. Okay? So, dapat ba sagutan yan? Yes. Kung ikaw isang mabuting estudyante, yes. Sasagutan mo yan para malaman mo, matest mo, kung nag-guess mo ba talaga yung module. Okay? Okay? Ang isa sa pinaka nakakatuwang part, na very helpful pa, actually, napakalaking bagay ito, ng inyong SLM, ay yung answer key. Wala natin kung iba napansin nilang meron silang answer key sa likod. Okay? So, bakit sa nilagyan ng answer key? Di ba parang niloloko lang naman tayo? May sasagutan ko, tapos meron palang answer key sa likod. Guys, ganito talagang sistema niyan. Halimbawa, may tanong sa number 1. F circle G of X. Ang tanong sa'yo. Sasagutan mo siya. Sagutan mo. Sagot. Sagot. Tingin mo rin. Then, titingin ka ngayon kay answer key. Kung tama ba o mali yung sagot mo. Pag mali, ba, syempre, ibig sabihin, kailangan mo balikan yung lesson. Baka may mali akong ginawa, may mali sa pagkakaintindi ko. Okay? Kung tama, ba, very good. Kung tama yan, very good ka. Pwede ka na mag-move sa next lesson natin. Okay? Yung answer key niyan ay hindi nilikha upang dayain nyo ang inyong pagsasagot sa inyong self-learning mo. Yung tanda nyo, discarding yung ang pinakamahalaga dyan. Diskarte at disiplina. Sagutan nyo yung mga activities. Ngayon, kung gusto nyo malaman kung tama o mali kayo, punta kayo sa answer key. Tingnan nyo kung tama, then, well, very good. Kung mali, then review your lesson. May kulang pa sa iyong ginagawa. Ito na ulit balikan ko ulit yung tanong. Sasagutan po ba lahat ng nasa module? Unang-unang sagot, by default, yes. Nilikha ang SLM na yan. Yung bawat page niyan ay nilikha para sa iyo bilang estudyante. Okay? Kaya dapat yung bawat kasulok-sulukot yung babasahin mo. Lahat ng ipapagawa sa inyo, gagawin mo. Kasi lahat ng pinapagawa naman sa inyo ng module niyan ay para, in the end, matutunan mong mabuti at ma-appreciate ang general mathematics. Sunod, syempre, if you want to master and appreciate mathematics, yes, sasagutan kung ikaw talaga ay enthusiast. Okay? Kung talagang hilig mo ang maths, kung gusto mo pa siya maintindihan lalo, yes, sagutan mo lahat yan at makikita mo kung paano, kung gaano kaganda ang mathematics. Sumunod, kung alam mo naman na yung topic, okay? Siguro hindi na. Hindi mo na kailangan pasagutan lahat ng nasa module. Okay? If you find that the topic is difficult, yes, mas lalong kailangan mong sagutan lahat ng nasa module. Kung nahihirapan ka sa topic, balik-balikan mo siya. Okay? Tingnan mo yung answer key. Tingnan mo yung sagot mo. Ikumpara mo. Okay? Then, sagutan mo ulit mga natitira pa. Ganun yung gawin mo. Check mo through the answer key. Ano, kung madali lang yung topic at kayang-kaya mo na, siguro, no. Pwede mo nang hindi sagutin yung natitira pang bahagi ng module. At ang pinakamahalaga, guys, if you can correctly and honestly accomplish the expected outputs, no. Hindi mo na kailangan sagutan pa lahat ng nasa module kung sa tingin mo, kayang-kaya mo ng tamang sagutan. At with all honesty, kaya mong i-accomplish lahat ng pinapagawa sa iyo outputs. Yes, well, ito, isarado mo na yung module mo, then gawin mo na yung outputs. So, ganun namin kayo kamahal ng mga mathematics teachers nyo. So, tingnan nyo mabuti kung sino kayo dyan. Okay? Then, ang sagot sa katanungan nyo ay naandyan lamang. Okay, so last part. So question and answer. Shall I submit my answers to the activities? So, yung mga pinagsasagutan nyo ba sa module nyo, dapat kitang ipasa. Okay, so magkaroon tayo ngayon ng condition. Kami mga teachers nyo, sa mga math teachers nyo, nag-aalala na baka nahihirapan kayo sa pagsasagot ng mga activities sa module, baka masyadong marami. No. Okay? Hindi mo na kailangan isabit pa lahat ng mga activities. Yung mga sagot mo sa activities. Itabi mo na lang yan for your notes and reference.
para meron kang reviewer kung sakaling o sa during the exam. Pero note guys, magsisimula lang tayo kay module number 4. Okay? Yung module 1 hanggang 3.2, okay? Pakipasa po yan, nag-gradean pa rin namin yan. Okay? Tingnan natin kung ano ba yung naging study habit nyo during the 1 to 3.2 lessons. Okay? But the rest, after module 4, from module 4 onwards, keep nyo lang, itago nyo na lang yung mga sagot nyo. Okay? Ang mahalaga lang na ipapasa nyo ay ito. What will I submit? O, kung hindi ko na ipapasa yung mga activities na yan, ano na ipapasa ko? So ito, yung mga output. Okay? Yung output na sinagutan nyo ng buong katapatan at buong karunungan. Okay? So, maraming pagsubok ang pandemic nito, and dito masusubok din kung gaano kayo katatag bilang estudyante, kung gaano kalakas ang inyong disiplina bilang mag-aaral. Bibigay namin sa inyo yung konting laya para mamili ng mga sasagotang mga activities at sa inyong SLM, basta as long as you can answer the outputs very well, proceed lang kayo. Okay? Okay, so kung may mga katanungan kayo, just message us, your mathematics teachers, para mabigyan namin agad ng action ng inyong mga concern. Okay, so maraming salamat. Ingat lagi.